Ako po si Coach JP Padilla, batch 33 po ng Taekwondo Black Belt Brotherhood ng buong Pilipinas po. Si Joe! Ako si Coach JP Padilla, kasama ang aking team na si Coach Ian at saka si Coach Rowin. Welcome to Dawu Taekwondo Training Center. Actually po, sa mga kids po natin nowadays po is dinedevelop po natin sa kanila is mga discipline nila. Tapos po maiwasan po yung gadgets para at least po yung mentally health po nila at saka yung ugali po for their parents is andun pa rin po yung paggalang. Kasi nowadays po, puro laro na lang po yung mga bata. Regarding naman po sa simula ng mga bata, pagdating po dito is ayan, stretching, tapos drills, and sparring and pumse. And then after that, meron po silang mga free drinks, meron silang free foods after the training. So yung mga bata po, hindi lang po natin dinedevelop yung skills nila sa martial arts, kundi dinedevelop din natin yung self-confidence nila. Ni-boost din po natin yung fighting spirit, at least kaya po nilang protektahan yung sarili nila. As of now po, nasa 20 plus na po yung mga students namin. So sumasali din po kami sa mga regional competitions. So lahat po sila, they will represent the Clara and school divisions meet and cluster meet po. Last March 18 po, we bagged 7 golds, 3 silvers, and 7 bronze po out of 16 na competitors po. Dawu Taekwondo Training Center po is located po sa Miro Subdivision, Mabiga, Mabalacat City, Pampanga. So they can contact me sa Facebook or Messenger po sa page po namin na Dawu Taekwondo Training Center. Sessions po ng Dawu Taekwondo Training Center is every Wednesday, Friday, and Saturday po. Wednesday and Friday po is every 6 to 8 p.m. and Saturday po is every 2 to 4 p.m. po.